Okay, kakat ko mga 1.5. Sige po. 1, 2, 3. Yan. 1, 2, 3. Yung kita mo. Wait lang po ha. Damputin ko lang po itong mga kalat nyo sa buhay na hindi sinapon ha. Ano ma'am, okay na? Okay. Pero ma'am, ang pinakamaganda na pala. Hindi sugat yan. Ice candy po. Gaganda. Ito para meron tayong pera pababa. Yes, sir! Ayan lang o, dyan lang pa-picture o. Para makita. Oo, yung may Dol, mag-human drone lang daw. Uy, mag-human drone tayo lahat. Ano sasabihin mo ba ng galan? Yeah. Parang din pala dito. Mamaya pagkatapos sila. Masakay dito sa ipapakita sila. Dirty na yan. Dito na lang po. Last height ko na yan. Yung hindi ka nga nadulas dun sa taas. Sa tape.